may nakalagay dito mga yan. So, Mapita View Deck. May nakalagay dito. Ayan. Ayan, so Mapita View Deck. Meron ding mga cross dito pero walang pangalan. Itong iba may Mapita na pangalan. Ayan. Ayan, I love Mapita. Iba't ibang klase silang ano. Tapos doon naman may mga bracelet doon. Tapos doon may mga sticker dito. To sticker to, bro? Magnet. Magkano naman yan, bro? 50 pesos yung ano, magnet. Ngayon kailangan natin ng ano ngayon yan, yung may wallet pa dito. Ito wallet, bro, magkano? 35. Pati ito 35 to? 50 ito. 50. Ito, pili tayo na ano. Yan, dito may tindahan dito no, sa may beauty ng Sitio Mapita no. Nakabili tayo ng ano dito, yan no. Wallet yung Mapita View Deck dito sa may tindahan ni Bro Jumel. Nandito si Bro Jumel dyan kumakain. Ayan. Punta lang kayo dito kung makapasyal kayo dito sa may ano, sa may Daang Katutubo dito sa Aguinaldo, Pangasinan, dito sa may Mapita no. Sitio Mapita. Ayan yung mga tindahan niya doon. Ayan, ito. Tapos mga yan, tinan natin yung mga yan dito, yung sa likod naman tindahan niya. Ito mga yan, dito yung duman kanina. Yan yung kalsada, dinaan natin yan. Baba, diretsyo na yan ang ano, bayan nakikita. Dito mga yan yung tindahan. Ayan. Yan, pwede kayo bumili dito ng ano mga inyas, no? Meron ditong, wala na ano din yan, tanghalian. Kung gusto mo nanghalian o gusto nyo kumain ng kan, wala. Ang meron dito, gusto nyo magkape. Meron din kape dito, tapos may mga cup noodles dito. Yan, meron din mga chichirya dyan, no? Manibenta nila. Yan, si Bro Jumel. Kaway ka, bro. Hello. Yan, si Bro Jumel yan. Siya yung ano dito. Matagal na pala sa ito mga yan. Ano na siya dito? 4 years na. Bago mag-pandemic, meron na pala to. Kaya, na-close lang ng pandemic. Kaya, may mga nagbubukas ulit ngayon nung ano pagkatapos ng pandemic hanggang ngayon 2024. May so yung mga tinda dito. May t-shirt din pa may ano, may mga t-shirt din. Yan dito yung mga souvenirs ng ano ng sa Mountain View Deck, Aguilar, Pangasinan, dito sa Sitio Mapita. Ayan. Thank you, bro. Bro Jumel, thank you. Ay, anong pangalan mo sa kwan para sa Discord? YYBTV. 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 Oh, para ano, pag na-upload ko to mapanood mo. Ano spelling? Sulat mo, bro. Sulat mo. Yan. I-upload mo ba mamaya yan? Mamaya i-upload ko to. Kasi para makita nila yung ano, yung YEYE. Igal. Para tayo mga inyans na sa ano natin kanina, yung pinagaling natin kanina. Ayan, meron din ano dito, yung CR dito yan. Ayan. Tingnan natin yung ano yan. Bali may doon tayo galing may yan. So yung kanina yung view deck doon sa taas. So yan, dyan tayo pwedeng dumaan dyan may yan, pwedeng dumaan sa kabila din. Tingnan natin yung bundok ng, hindi ko lang kung anong bundok yan, kung Sambales na ba yan o parte pa lang ng Pangasinan din. Doon tayo mga yan. Sa may view deck, no, sa may Sitio Mapita, no, Barangay Lawag, no, Barangay
Lawag, Aguilar, Pangasinan. Okay mga yan, salamat sa panonood. God bless you everyone. More power, keep safe, sana sa mabuti kayong kalagayan. Bye bye mga yinyens.